Yo! What's up, kadoy? Ngayong araw po is tuturuan ko kayo kung papaano mag-download ng sound effect natin para sa YouTube. At dun po sa mga baguhan, yung mga bagong mag-e-edit pa lang, panoorin nyo po ito and matutunan nyo po kung papaano mag-download ng sound effect sa YouTube natin. So, yan na nga kadoy. Pupunta muna tayo sa YouTube. Pagkatapos, search natin yung ha-ha-ha. Kunwari, ha-ha-ha. Sound effect. Ayan. Sound effect. Then, click natin. Pagka lumabas, click po natin. Then, copy yung link. Copy link lang po tayo. And punta po tayo sa Chrome. Search po natin yung MP3 Juices po yung gamit ko. MP3 Juices. Ayan. Pagka lumabas yan, ipipaste lang po natin yung na-search natin na link. Yung kinapi natin na link pala. Ayan. Si-search po natin yan. Then, pag na-search na po is i-download natin. Ayan. Download. And, maririnig nyo po yan. Ayan. Ayun. Ganun po siya. Then, try po natin isa pang sound effect. Kuwari is dan. Si-search natin. Dan. Yung parang ganun. Sound effect. Ayun. Click natin siya. Then, ayun pa rin. Ganun pa rin. Copy link. Ayan. Copy link. Tapos, ipipaste lang po natin siya dito. Ayan. Pabalik-balik lang po. Pero kailangan memorize nyo yung nyo. Pabalik-balik lang yan. Download. Automatic na po yan. Masisave yan sa inyong music. Ayan. Ayan, ganyan po. So, ganun na nga kadoy. Ito lang muna yung may tuturo ko sa inyo. So, ayan na nga kadoy, nakita natin kung paano mag-download ng mga sound effect. And kailangan memorize nyo po yung pangalan ng sound effect. Search nyo rin po sa YouTube kung anong mga pangalan ng mga sound effect para ma-search nyo siya. So, sana nakapagbigay ako ng sa inyo, kunting kaalaman lang naman kung paano mag-download ng sound effect para hindi po tayo yung walang copyright sa video natin. So, ayan kadoy. Sana nakatulong ako sa inyo and yun lang po. Bye-bye.